Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you Nicole here, Cookie. Ayan. So, hi! My name is Cookie. Welcome back for today's video. So, for today's vlog, naisipan ko lang mag-film today kasi i-update ko kayo sa bago kong baby girl. Yes, she's a girl Shih Tzu and 2 months old na siya. So, na-adopt ko siya last February 22, 2021. But, yung totoong date of birth niya, December 24. But, I decided na February 22 na lang yung birthday niya kasi ayun yung first time ko siyang na-adopt. So, hi Cookie! Say hi! Hi po! Ang cute niya! Ayan. So, siya pala si Cookie. I decided to name her, guys, Cookie kasi kamukha niya yung cookies and cream na flavor, diba? Ayan o. Ayan. So, today is Feb 25? Hindi. Feb 26 pala today. Ilang days pa lang siya sa amin and magpapa-vet kami, magpapa-vaccine kami netong baby na to. Kasi wala pa talaga siyang vaccine and then may kasama rin siyang Shih Tzu din, which is si Clark. Pet din namin siya. And ang hirap lang kasi, alam mo na, as fur mom, kailangan healthy sila para lang maiwasan yung mga sakit sa mga dogs, mga parvo, ganyan. And super importante rin talaga if may pet kayong puppy na ipa-vet sila para ma-check yung health nila and then magpa-vaccine sa kanila kasi mahirap talaga magkasakit lalo na sa mga puppy na mga baby pa. So, importante talaga ipa-vet mo sila and then ipa-vaccine. Kasi ako rin, first time ko rin talaga mag-adopt like yung sarili ko. Yung pet kasi namin, sila mommy nag-adopt, sila bumili. Ngayon kasi ako na yung bumili ng puppy ko. Kasi magkaroon ng girl. So, kasi boy yung isa naming dog pala. Lang naman kasi malapit lang yung vet sa amin. And then, later or bukas, aalis ako. So, ipagdudugtong-dugtong ko na lang itong mga vlog na to. So, inaantok siya. Wawa naman. So, ayun lang naman, guys. This will be just a chill vlog. Parang, i-update ko lang kayo kung ano ba yung everyday life ko ngayon habang merong baby. Samahan nyo na lang ako. See you guys later. Mag-ayos lang ako and then magbibihis. Magbibihis. Cookie, dyan lang. So, ito lang yung outfit ko pagpunta sa vet. Yeah. All black. Kasi dyan lang naman sa amin. So, super lapit lang pala ng vet namin. Kaya hindi ko na kailangan mag-ayos ng bongga. Yung mga kahit pwede kong lakarin, pero magpapahatid ako. Kasi ang init talaga sa labas. Ang hirap maglakad. Kung pwede lang talaga maglalakad ako, carry naman siya. So, today is already, ayan, 2:01 na. Tutulog dito si Cookie sa baba. Ayan. Nasaan na siya? Andito pala. Ayan, natulog siya. Gusto niya dyan eh, yung mga nakasiksik. Ayan, gusto niya nakasiksik dyan. So, matutulog muna siya saglit and then gagora na kami. Bye!
Mahan nyo kami, guys. Ewan ko na lang kung makakapag-vlog ako mamaya sa vet. Di ako sure, pero I'll try my best. Tara na! Tara na! Ayan. So, may nakasunod po na aso sa amin. Nabala tayo? Nabala tayo, baby! May sumusunod. Si Clark. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Ay, sorry. Sorry po. Sorry, sir. Sorry, sir. Let's go. Hi. Tara na po. Yung video. Yes. Upload na yan. Yeah. Alis na po tayo, Dad. Ah? Ano pala no? Opo, papavaccine ko si baby. Alis na kami! Papavaccine si baby! Ay, ito. May seloso. Tingnan mo. Selos? Kaya mo lang ba mga... Ay, man, balik ka na. Balikan ko na lang yan. Text mo na lang ako. Let's go. Okay, cookies. We're home. Ito po si Clark. Ay. Namiss mo cookies? Hi guys. Ito na po si cookies. Tapos na siya sa 5-in-1 shots. Yeah. Let's go. Ay, nabakunahan na. Yes. May vaccine na. Ay. Baba ko na siya. Tara na, cookies. Ay, nainitan siya, oh. Ang init ng body niya, oh. Saan tinuro? Yes. Dito yata sa neck. Aching! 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 Wow! Aching siya. Aching! Okay. Ikaw ha, marunong ka umalis. Nakalusot siya sa gate namin. Oh my gosh. Pagod. Pagod. Water? Ay, water natin siya. Ups. Dito siya nakalusot, oh. Diyan. Ayan. Magkaka-missing dog tayo nang wala sa oras. Ikaw, ang layo ng narating mo. Ang layo ng narating mo. Buti tinignan ka ni Kuya Clark. Oo, buti na lang. Ang bilis mo umalis, ha. Mag-water na siya. Sabi, yung bigat Clark. Kaya nga, ang bigat ikaw. Labrador ka ba? Ang bigat mo. Let's go. Kilo. Water. Water na, water. Mainit sa labas. Baby. Kain. Sarap ng kain niyo. Crunchy talaga, oh. Ito, kumakain ka ba ng dog food? Ito po si Clark, guys. Ano na siya? Magto 2 years old na siya. Shih Tzu din siya. Shih Tzu Yorkie. And ito naman si Cookies. Kain na kain, no? Mag-water ka, ha? Mag-water ka. Gusto nila dito kumain uminom. Sarap? Sarap? Wow! Ayan, so meet. Ito pala silang dalawa. Ito si Clark. Medyo pawala na yung mata niya. Ayan, mag 2 years old na siya. And ito si Cookie. Ano, kain pa ulit? Cookies and cream. Yan talaga nang galing yung name niya. Kasi mukha siyang cookies and cream, black and... Hey guys! So, welcome back. So, ngayon na ako nakapag-vlog. Nakauwi lang namin kanina from vet. Ingay. Ayan, so mamaya ako siya pupuntahan. So, anyway, kakauwi lang namin from vet. And then, ito yung binigay namin kaninang health card. So, ito yung health card. Nandito yung mga schedule kung kailan ako babalik sa vet. Kailan yung next visit ko, ganyan. And then, yung next
vaccine niya. Ayun lang naman guys. And sorry if hindi ko kayo kaagad na update kasi nagmamadali na ako. Actually, hindi na ako masyado nakapagsalita. Medyo pagod ako noon. Ang init sa labas. And then, meron akong shift tonight sa work ko. Sa Akadso, mag-work ako. Hindi ko kasi sure kung dito ko na ba i-end yung vlog. But if dito na, so just wanna say thank you so much guys for watching. Sige, daan mo na. So, thank you so much guys for watching. This is actually kakaibang content to from my vlogs, from my channel. Nag-try lang naman ako mag-daily vlog. So, ayun lang naman guys. Thank you for watching and mag-start na yung shift ko in 15 minutes. So, ayan, start na ako. Hindi ko alam kung dito na ba talagang end. If meron pa, mag-add na lang ako ng mga clips at the end of this video. Thank you guys for watching and I hope to see you next vlog. Comment down below pala guys if gusto niyo yung mga ganitong content or balik ako sa mga sit-down videos ko. So, thank you guys for watching. See you next time. Goodbye! Thank you! Missing someone.